3, 2, 1. Sir, what is your blue job? Ah? Your work ko na, work! Work. Ha? Kisutan mo ka English. Work. Blue job. Bullstar. Dito ka kuya. Ang kuri-kuri siguro ano yung nakalata. Wen, ang nakamidyas. At malariang sa mo dati pinidok ko. Ay kuya, Tagalog Ilocano. Tagalog. Si kamang katungtong. Wati kawatwata. Natay man. Kuya, ayan, kami ang Soleng Daosman. Ako si Auntie Soleng. Ako rin kaingin. Abaya. Tagalog sunang na nakersang si ka. Kakagutad na siguro natin. Kuya, pagkatapos mo kasi magsalingsing, wag kang magbugo, mapapasma. Kaya naninigas. Ayan. Uy, nagatidog tiraman na ni, nagatidog ba siguro dato? Tingin ako ng daliri mo. Wow! Uy, ang dapat agdawa daw! Nagimas kang mayang dakol! Tatamog mo! Abay ngay, babay ng sawa nila kayo. Ayan. Anong pangalan mo, kuya? Ryan. Si Ryan. Si Ryan. Ilang taon na si Kuya Ryan? 40! Nagubi nga kita. Ayan, Kuya Ryan, lahat ng sasabihin namin dito, joke lang. Makikiride on ka lang, no? Yan. Sige. Pasasayin natin lahat ng mga tao dito. Pero ang problema namin, hindi kasi namin may diretsyo magsalita ng Tagalog. Kasi Ilocano kami. Kaya isika na lang mahalang magtaros Lahat lahat. ng sasabihin namin dito, Kuya, joke lang, aang-angaw lang. Kaya pag sinabi namin, gwapo ka, joke lang yon. Hindi, gwapo talaga siya. Nung nadya nga lang kay anay, bagatay nga gwapo, joke lang nga talaga. Ayan. Tata, Kuya Ryan, anong trabaho ni Kuya Ryan? Still fixer. Ano yun? Still fixer. Still fixer ka, no? Hanggang mo data, basta pixel. Ay, baka kwa, gararamit stainless na fixer. Pixel ka na. Stainless na pixel. Kaya mo di trabaho na. Steel ko na. Steel. Steel pixel. Ang stainless nga pixel. Basta kasi amok, ano yung trabaho na yun, Kuya? Basta sabihin mo na nga yung maayos. Ay, construction. Pinarika mo pa iti utak ko, animal ka. Construction mo laga. Oh, parang iba naman. Ayan. So, si Kuya Ryan may asawa. Ayun. May di bakat! Di bakat nga nakatirnaw. Di nakaitim ti ubeng. Uy, nag-imarting ipon na dada nakablo. Apa ya? Sumursurot ti protocol. Protocol. Naka-social distancing. Hindi, majuin. Pati yung paypayatan nagkuntong lang karuga. Nabukuto kita mo talang-langanan ni kasla nakalputan nga lawlawa. May kinaam di lumpo na kasi di nakitang ide. Oh! Wag, kasi di lumpo na di nakablaw. Ay, apa yan, nakakitaam. Di kinalimin ni tatay ko. Nag-imar na kita gurong na ni kasi nag-imas ka sa pawat ti papaya. Ayan. Kuya Ryan, ayan, magbibigay lang tayo ng joke sa kanila. So, kung ano naman yung gagawin ko sa'yo, gagawin mo din kay Ingen. Kakanta kasi kami ng Ilocano song. Kung anong hawakan ko sa'yo, hawakan mo din sa kanya. Ganon. Mula ulo, Mula ulo, agpapababa, agpapababa, agpapababa. Ganon, Kuya. Mula ulo, agpapababa, agpapababa. wag mong ialikakayan. May ganyan din naman si Ingen. Hanga na sayat nga karuba dati lakay mo. Hanga managpadigaw. Ayan. Hindi ako interesado dyan. May ganyan din ako. Baka mas malaki pa. Pusti miral kun sa dato kung kuna. Baka no makitam dato naglalaki akpay lang kunam. Tagalog. Makamukaw ang kawatwada. Alay, sige. Sasaya tayo ng Ilocano song or kakanta kami ng Ilocano song. Kung anong ginawa ko sa'yo, gagawin mo din kayo. Sige. Halimbawa, pinapispisan kita ng malakas, ganun din. Ay, nagdakol tabagina, jakpay mo iwarsit na suli-suleng. Ganun na. Okay. Ay, suntukin kita, suntukin mo. Ay! Sige. Pwede yun. Laro lang naman to, joke lang naman. Pag nilakasan ko, lakasan mo din. Pag naasim suleng, baka mabitog ka. Alay, gano'n. Pwede sige. namin hawakan yung kamay mo, ganyan. Oh. Wala naman, Kuya, ate. Ate. Ang kagungungot Ang kagungungat aming agawon, tiltilon milaan. Di naman namin agawin, tinutilin lang. Matiltil tanga dato, nagdaktil mga tabal. Tagasang ka sa, bakit ka Tagalog? Taga Manila ka? Saan? Daw. Dao. Kapangpangan Kapangpangan. kene. Kapangpangit. Ay,
Kapampangan ako. Kapangpangan tapos nagapo ka pa binggit. Kapangpangit. Maestro, pasok. Sayaw mo lang kuya. Palakpakan kayo man ni Kuya Ryan. Nabanag ng pasyan, itig malasang. Nabanag ng pasyan, itig malasang. Nabanag ng pasyan, muna na ay Ryan, dumalan ka dito'y Ryan ka ang tugaw ka. Tugaw. Ayan, upo ka. Upo ka daw Dito ka, kuya. Ayan, sige. Upo ka lang kuya. Bulodon mi man ating day tatugaw mo isublimin ka naman pasti 40 days. Nabayag pa yan, iwan ka. Kaya, sige, upo ka na, Kuya Ryan. Okay, sit. Hoy, ang aso ni Ryan, kwapo. Nagtakol niyo, anong ano mo? Anong height, Height mo, mo? Kuya? 5'8". 5'8". Kaya. Karaka. Ay! May sama, sige, may sama. Dito, isagpat mo rin. Tangan, nagtaligid. The realization of this pageant, Miss Kisa Nicolas 2023. No, kastoy kagwapo ti maasawa. Oh. Isaldak ni inang ko, mabiyag lang datoy. Nagwapo magpaiso. Nuugot ko madami ko, ugot ti sayute. All around. 40 anyos na ang bukas Oo, sa parang tinangan. Parang 20 hindi ka, plus lang. hindi ka matanda ganun. Hindi ka siguro nai-stress kuya, no? Oh. Ay, sagana siguro sa Cebu Sagana ito. sa sibog. Dati napintas mo ni Mrs. na Ay, napintas. Ay, pintas mo, Jay, anak gani, pinutot gani. Kasi ano pa nagkwayot tanga, posisyon nyo. Gaya, ang mimot ko Sa lamesa! Lamesa! Ah! Mabising kayo. Siguro hindi dinamili yung data. Lamisaan mo, nagaramitan dyan. No, ginakablomat ni Mang Sikog Kinyak Suleng. Kasi ano nga, lamisaan mo, At ganyan. yung ginawak pa'y laang pis-ito ko. Amara ka, lalimbawa, data nakablo, itimang ko kinyang. Oh, Diyan kay pag-aramitan nyo, tibibiyaw. na? Lamisaan mo now. Na siguro kwa ni CR. Malpas na nga iputok, i-flash ko nga sigod. Dati yan. Inig na Ulo. Ganon. Gano'n na, very good. Pwede natin nga alisin na, kuya. Ay, hindi. May pultak ka. Padot siguro. Inig ka makulo. Ay, mabagpagin. Hoy, ay, nagpiksamot Suleng. Inig Gamak ulo. Ah! Pagaya mo ma. May sama. Manchaw na siya. Ay, mo ka. Nakipan na mo. Ay, na kasi nga talaga doon, galakal ka tatao. Nasa distada ko nada. Inig ka Gamak ulo. nada. Na! Oh! Suleng ingka na malpas pa nag-perform tan maluluta ta ulo. Kaya dayo ka pa ay ayatot. Inig ka ba Ungo. Pag-iyan mo bakla. Eh! Yaman pa yapaw. Sango-sango na ito yun. Kinasal na kayo ni Mrs. Hindi. Hindi ba kayo kasalo? Yaman pa yapaw. Apay ba? Mapirtik to kay 13 years na nagkasar. Dati kitinawag papil na. Joke lang yun ate ah. Ito na. Ano ang susunod sa parte ng katawan mo sa Sa ulo. Baba ng ulo. Ha? Hindi, baba ng ulo. Ano tawag mo dito? Dito. Noo. Noo. Dito sa'yo, noo. At ngayon. Okay, Panginoon, na nagbagas. Basta nasuman na ba Ay yun? na po. Dati titugit sa Nicolas. Uy, darakol ka talaga tayo dyan. Urat-urata. Inigamak mo ay mabay. Nay! Inigamak muging. Ay mabay. Ah! Impagan ka now! Uy, walang magbagat.
kansyon, inigamak ulo, apan nakmut tiplapin, kaslamon ng amlingan. Lakasan mo lang daw, sabi niya. Ay, wag! Yun yung inigamak ulit. Ah! Ay, ate. Nung wakti. Uray, mataktamis ka. Uray no, maluluwak ito yun, kasi mo lang kagwapot yung mungong, ayun na. Urayan! One more Ryan! Uray, malululungan bakla. Mayakas na nga talaga nga kayat ti babakla. Ano ang susunod sa noo? Ilong. Siyempre hindi pwede sa mata. Inigamak akong Agong. agong uray kasulig! Kaya Nagangsag! napanghi daw. Napangkalag pa uy-aw! Nagangsag na takulap mo! Punas mo. Kami na punasan natin! Pupunas Oh, mo. kradin mo! Kapay, pinalpas! Pinalpas. Jiliko. Mapalinaw. Pinalpas, pinalpas. Pinalpas. Ayos ay. Uy, kay Ted ko ni Ryan. Gusto ko siya. Animal ka kasi na nakaigamot sa mbred at panakatingkas niya siya. Agagatal ka. Uy, kaya ko yung na nag-jamming. Nag-jamming. Ayan. Inigamak agong makatugtog ko. Inigamak akong Makatugtog ko. urang mo lang ang mapulting dati agong taon. Uy, bagam ka no suleng. Uy, niya pagtungtungan yung buwisit kayo ah. Ay, adayo. Ay! Apay tayo na mo dati ko nagsadista. Kasi ano nga nag-making love kayo, di pa nakaisanot-sanot. Siguro dati nga kadakkel ti pagina no, dati nagyalami siguro kas lagi palok ti tubo. Ano nga? Pak, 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 pak. Kay kayak ko ti kas dyan. Di masadsadista ka Bo, mo. nagyaginat-inat ka nga pipitugan lang ko. Sige, palok mo. Anong baba na? Ayun, di matapos. Anong baba ng ilong? Hindi. Ay, ang mabalin ti labi. Alangan nakawalong dati ng iwak ka oh. Hindi pwede yung bunganga daw. Siyempre hindi natin pwedeng ganunin. So dito tayo sa baba. Uy, suling kita maji pa ka nga nakapantong tiblo. Apa yan? Naging margin timid na kas na pugaw ti Si bisikleta. Ante! Katumal yung dilikod! Nakatindog mo katimid mo lang, te! Kas na tugaw ti mountain bike ah. Hoy! Ingin nung kakasta ka timid, dapat madiyuyuyawag. Apay yang. Nagkagasat ti babalo! Apay gamen. Kasi natay, nagpiksa ti daw. Paglayos dito sa Nicolas. Ay na natay iton, winunalmos to amin yung taga sa Nicolason. Data nga bakit nablabyak ko Apay nga raw. Kumaisalat. Kumaisalat yung timid na. Lumata mo pagdaksan na data suling. Nyangay. No agdumog malsok di barukong na. At naman ti may isa nga kagasatan mga maramid na kanyang datan. Apay yan. Naging ginawd. Ah. Kasi kayo nga duwa tagtabay. May salakan kayo nga duwa. Apay garaw. Kapat! Ito tayo timid. Dito na tayo sa timid. Ang Baba. Ilocano kasi ng baba is timid. Ano ang English ng baba? Chin. Kinaan. Nyangay. Frozen. Kasi ano nga prusan? Baba ti baboy. Ito tayo chin. Inigamak ini barbasan ni. Yung nagimar nga yarap-arap na ako yung nagkirsang. Inigamak timid ay nababawilan. Inigamak timid ay mababawilan. Ay, kasi na pumikpik sa. Inigamak timid kung ana ay alayo ka ay ayate. Inigamak. Ah! Timid itong tuwa. Bakit kaya mo mo? Maminsan pa. Inya, ano ang susunod sa baba? Tengad dato yan. At Baba, malunggas bubo na pa. ka no. Susunod sa baba, bubo. Leeg. At malunggas nga bakla dito yan. Inigamak tunggal ay mababawilan. Naglamuyot ah. Inigamak tunggal ay mababawilan. Inigamak tunggal. Ah! Muna na rin ako sila. Mas lamag bitibit ti
manok ti pamayan na. Urin. Tagaya mo. Kaya tayo, kapay ay atat. Inaangot ko itong angot. Oh. Amoy lang, amoy. Ilan ni malaka bakla. Talaga tapisan ka dita. Maglaki dito nagkurikurak tatay. Ano ang susunod sa leeg ni Ryan? Dip. Panginoon, natanong ng dati pagbibiyag ti ubeng. Ryan, mamili ka nung gusto mo, petroleum jelly o tar black. Mamili ka na. Mamili ka na. Yung tire black. Yung Tire black. O yung Oo. motor na dataw. Tayo. Matisay siwingin talaga. Tititigan na. Ito Ryan, kung anong ginawa ko sa dibdib mo, yun din ang gagawin mo sa dibdib mo. Ryan, tanawan mo rin. Tanawan mo. Para hindi ka rin lugi, Pwede pa sa Ha? Substitute daw. Ayaan! Ayun yung substitute rep. Ay, hindi kayat! Substitute rep. Pang-aasim suling kita mga Ryan in! Ay Ryan out! Blue in! O di na kaya. Na kaya so na ba'y lugi? Uy. O sige, Tita tita. mambo tatay sukat na kasla pag mulagat na ukon. At ito tayo ente. Parukong. Kung anong ginawa ko sa dibdib mo, yun din gagawin mo sa kanya. Apay, nagbastos ka ba din bakla? Ilawan mo nga talaga sa Abraham. Ang papabagaraw. Hindi ka magbarukong. Ay, namuros pa yan. Inig gamak baruko. Ay mabaw. Inigamak barukong. Ay mabaw. Inigamak barukong. Ay aday. Dalawa, alugyugin mo. Yung mapirsa yung ano mo, ang pirma. Ay! Wow, magic! Wow, bad trip! Meron pa. Kinaut-kot, baruko. May naman, kaslagkaut na ko mo Kautin mo. Kasya mapo ni Ryan. Na-permit iswertin ka taharabya. Kasla na nga bakti saklit kang putiho. Kautin mo na, hindi pa tapos. Kinaut-kot, barukong. Lagyan mo ng konti Awang lang. pinabawi, kakasya pa muli ni panglipong tatat at din ang pagimasa. Karariyak ka bakla. Mas nakalaputa ka bakla. Agaw. Kinaut-kot baro. Kinaut-kot baro kong. Ay, mama. Sige. Ito. Dato'y mat agutog mo, dato'y tagatog ka. Si kamot taging imas. Ang tigtigar-gar tagi ito ramay. Kasi ano na kahit gumuton. Ay, mababay na. Sama. Kinaut-kot baro kong. Kulala. Ay, adayo ka. Inungwak ba? Wow! Pagaya nga ni bakla nga talaga. Pinunasan na. Ano ka man? Orange yung swil-swildo at nangarabi. Imbagang data! Nakabidyo! Wala naman nagangawa. Nakabidyo! Ikaw na sa... Minus 1,000. Kasi ano nga, minus 1,000 ka 300 ka sweldo. Pinag-negatibak pa eh. 300 nakautang kami kanya. Kurang pa aja. Anong susunod sa dibdib? Dip-dip. Ito, sumasakit pag malamig. Ito to. Sikmura. Ano ang English ng sikmura? Kasi sa Ilocano, ruso. Ruso. Tagalog, sikmura. Ano ang English ng sikmura? Abdomen. Hindi abdomen. Ang Ilocano nito, rusok. Tagalog, sikmura. English nito, indasan.
Gusto mo kayong dasal? In the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Amen. So, ngati English ti Rosok, in the Son. Wala ka bang alam na Ilocano na word, ganon? Na salita, wala kang alam? Wala. Gusto mo turuan kita? Sabihin mo kay Ingen, maganda ka, is Tukra Akman. Tarupam. sabi mo sa kanya. Tukra Akman Tarupam. Ang ganda ng mukha mo. Ganun yun. Ang ganda, diba? Ang kasyeti pa nag... Apay kasyeti Tagalog na dahil. Yan, Dapat may isa. tuprasan tarupam. Naganglit. Takiling-kiling. Bakla. Nagmaya dyan. Nagsiksi ka bakla ko na. Ang sexy mo bakla. Ulitin mo. Nagamlit. Naganglit. Takilig-kilig. Takiling-kiling. Tupraak. Tukra Tarupam. Tarupam. Nam. Nam. Nagatunga isurum, tagitapay suleng. Sigaman. Na? Sigaman. Kanan. Maanon. Sige, Shamet. Pag sasabihin mo sa akin, kumain ka na. Kanag, Ano? ta, Ta. pipit mo. Ayan. Hindi pa ka. Na? Tatayin ko ba ang pekpek mo? Ay, hindi! Kumain ka na ba? Ganon. Nakainig ko ba yung piyak-piyak mo? Wala nga piyak-piyak yan. Pwede. Dito tayo sa indasan. Inigamak indasan ay mababagilan. Inigamak indasan. Ay, ako kadisnuto. Inigamak indasan ko na lang. Ay adayo ka pa'y ito! Inigamak. Pura ilang pasik ko. Ay mababagilan. Nagriga lakit nagsapol kwarta na yan. Tatay Mga nag-iwas ka. 500 Ano? Dito na tayo sa may puson. Puson. Patingin ako ng puson mo, kuya. Uy, ang galing na mga alak marunggay. Abay ah. Itugkal ko aguggo no bigat. Ano ito ni pusong? Pusong tayo dito na tayo sa pusong. Pusong. Ay, sus, may sadangan lang ng Panginoon. ay na. Ay, sus, pusong, may sadangan lang. Nanganin! Dito tayo sa puson. Huwag ka mag-alala, hindi ko yan kukutsyen kasi takot din ako. Diyan yung asawa ko. Puskol mo to. Dito na lang muna ako. Puskol. Hindi ko yan, ano yan, hindi ko hawakan yan, takot ako. Inigamak pusong. Ay, Dito. Maitim eh. maitim. Kanya expected. Pusod yan dito. Maitim. Maitim yan Dito. talaga. Pakita mo kaming kapusog mo, pakita mo. Oh, nag-isip. Apa yan? Bakit ito nga nakadumuruot na niya? Dati root, dati Di ka na. pa nag-shave. Suling, titawag dito yung buhok na dato'y karog. Paano karog? Karugtong ng bulbol. Alam mo na, kaya maitim, karugtong daw ng bulbul yun. Inigamak puso ay mababay na. Inigamak puso Oh! ay mababay na. Ito lang. Inigamak puso ay adayo ka pa ay ayat. Inumak puso. Come on, bebe. Dapat come on, baby. Come on, baby. Siyang tagat-jazz. Inom. Ito siyempre nagtayag, nagpataya. Inom mo. Nagatumubing. Anong susunod? Anong susunod dito sa puson mo? Siyempre na yun na yun. Oo. Hindi na ako makikialam dyan, kayo na lang. Huwag ka mag-alala, Ryan. Kasi si Ingen, bakla siya. Parehas kayong may ukol. Ha? Sige, kayo dalawa na lang dyan. Hindi na ako parehas kayong may lato-lato. Layat mo, layat. Alam mo, ganyan din Tapat kalaki mo yung muna. kay Ingen. Nasa likod lang. Ay, Tapat sige. mo lang, tapat lang. Yan, tapat mo, linis mo. Siyempre, hindi pwede yung mawak si Suling, so ako na lang yung sub niya. Subtitute. Ay, nakakasya ka pang mo tiniltil, tapos dyan, naglaykan. Niya dahito, panagtutukit, sika, panag-aapit, si kalata, pati ka babalin, ang king tilaban. Inegama. Ay, di
gamak ay di. Yung sa kanya gano'n mo. Inigamak. Amo kay Bisilan, nakalamang rakumaw. Ito walang bayag. Walang bayag daw. Nagpakukitak din ang inang altaw. Nagpatuli daw siya. Oo, pero inalis lahat. Na, pungod ka ka, ukol mau. Wen, awan ukol ko. No, nagsulti ka man. Wen, Kano ka ng pangugay? dinanginang altaw garot. Kumusta ngay, doktor? Ah, niya kahit ti Dr. Suling tababutong at injection. Nya nga. Kaya pinakpak. Hindi daw siya sa doktor nagpatuli sa Oo, yung pinapakpak traditional daw. dito sa probinsya, yung Ganun. tinaltal. Kumusta naman yung kugit mo? Uy, napaapak, nagsasawa din ang kugit kinyak. Ayun. O, paya ka may. Kasano, imbes nga jilambi-lambik na panapakulan, inrama na pati ulaw. Impungat ka. Juan, imbes nga jilambi-lambik na panaiwangan tilabahas nga kasta, impungot na pati duwa nga ukol. Nay, nakananangay. Ay, kanya adagay ang nasayang di ukol ko nga inikat na. Paya ka may. Inyawit ko. Oh, inananaw. Insagpaw ko balatong. Nyaraman na. Kasla ukol mo lang Okay. Alas na. Inigamak. Barukong. Barukong nga. Tanga ko nala. Ay, iwat ko away kadua. Ramaan na silang inagdakol kahulang na. Tanga. Ay, di makatal. Nagwapo dati yung sikbol mo. Basta, inigamak tinga. Ay, di makatal. Ay, di makatal. Inigamak tinga. Di pa tapos. Huwag mo akong bitinin, mahina rigat di mabibitin, nasakit ti pusong. Inigamak tinga. Ay, Ting mo ko lang. Alam ako na mawalong nagtugol ko. ay nilimtag. Yung goiter mo nagpababa. Palakpakan tayo manapon na Ay, yan. palakpakan tayo manirayan tamay sa isuna apo nga ng tadi tiragrag sa kanliliwa kanya ay katangarabi. Ayan. Kun may samot isuna ng kisay itiladingit itikolyado family. Once again, thank you so much, Ryan. Ayan. Dahil isa ka sa mga audience namin na Oo. nakipag-jamming sa amin Ayan, ngayon. so Salamat. Kuya Ryan, bago natin tapusin, mag-hi ka muna sa YouTube video natin kasi after ng ilang araw, nasa YouTube ka na at ikaw ang representative namin sa Sa YouTube Nicolas, channel ng, dito sa San Nicolas, Pangasinan. Alright, Ayan. once again, thank you so much, Kuya Ryan. Kinuha ka ni Ingin doon kanina, Oo. ngayon ihatid ka. Oo, din sinuntok namin. kita kanina doon kaya ihaatid ka din namin. Kunting katahimikan lang po pamadayaw kinirayan ta itulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, igay kay laeng likod. Ryan, kung mailiw ka sa amin, wag kang magpapakita magpapataginap ka na lang, tama nagbubutong din kasi kami. May ulos, medyas kaming pinabalon para hindi ka maglamin sa biyahe mo. Meron din barya dyan sa bulsa mo, tayong bagla pamasahe mo na dumanon kay San Pedro. Kutsapay la kumaading kurayan, tanasaya at tipakay karyam. Lahat ipababalong na namin sa iyo. Oo. Ngayon. Igay ti umulwanan na suling ta, igay ti pagpiktakan ti init. Sige, barangay tanod kumaapaw. Barangay tanod. Wayaan nyo, tadakos nga may sagit dato yapo. Ayun. Intayon. Ne, pamilya ni Ryan, gaggadan yan di manok, tano makakulit Tagalog. Basta, yun na yun. Intayon. Awan ti Yung mga tumaltayaw. bata, yung mga bata. O, 20 styro sa kaysa lang gilikod, pansit kung dinardaran lang kargana, iso nakabatugan la tiktong. Intayon, awan tumaltalyaw, dakas. Ne, tadaol giside. Alam ko, dilugan. Ayan. Start na. Ay, ading ko Ryan. Uy, alam din ni San Pedro, Napay nga kimutong man ni San Pedro na stress. Alright, ayan na naman na mo yung first set meaning. Hangkay pa ang mag-aawit, nagkakadwa tayo paginggan na alauna. Once again, thank you so much to Kulyado family. Ayan ang kalpay nga gaw awit apo. Taga po iti awis iti Colyado family. Iso nga nakadanon kami apo iti napintas nga lugaryo. Ti paay iti bonggoy iti suling dausban kada kayo tatangarapi ikas la halo-halo. Umununog umimimas, lumabrabi Pumipintas. Palakpakan tayo na tiga suling. Dapat kiningin! Salamat! Naimbag na nabi!